back to my YouTube. For today is mag-unboxing kami ngayon ng binili ni Mami sa Lazada. So, ayan. Tada! So, open natin siya. Maganda kasi 'di ba sobrang secure. Maano yung bubble wrap niya, makapal. Ito pwede pa natin naman. So, gusto ko lang dito yung bubble wrap kasi pinuputok ko. Mahirap siyang buksan kasi naka-double. Tapos yung pagka-open ko, may bubble wrap na siya. H 11. Wow, sobrang ganda yun eh. So dito siya bubuksan sa dito. So, maluwag siya konti, pero ayos na din. Ay, ayan, okay na pala. Oh, so, ganda mo pa. Wala mo siya naman dito. So, ayan. Tapos, ito yung pang sa cellphone, pang kabit. So, yun lang guys, yung ko, feedback. Ang ganda na. So, huwag makakalimutan yung feedback ko dito. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para always kayong ma-notify sa mga susunod naming video. Bye-bye! Ayan, pinayanin ako ni Mama. May bubble wrap. Siya yung mag-gugupit ng itong binili niya. And ako yung taglalaro ko itong bubble wrap. Ito guys, gagamitin namin pwede magamit ito sa online class. Ayun yung teacher device. Bumili din siya sa internet pero sa Shopee. Pero bumili sa Shopee or sa Piyangping. Walang ko po ba tayo? Ano okay ito po ba? Ang ganda siya kasi sobrang secure din. Ang ang laki ng ang kapal ng bubble wrap na. Pil na pil niya po yung pag ng bubble wrap. So, ayan guys, nagustuhan ko po yung nabili namin na yung tawag dito, headset sa Logitech.